Hello guys! Good afternoon. Papakain tayo ng bangus. Actually, umuulan ngayon dito. Ang pagpakain pala, pag ganyan, parang manok lang, isasabog mo siya para makuha nila. In case na buo kasing ganon, diretso na sa baba. Masasayang lang. Oh, diba? Ganyan lang, sabog. Hello guys, good afternoon. Punta kami ni Sakurasay, Kuya Benedict. Papakain kami ng bangus. Vlog po natin. Yan. Sasakay po kami ng bangka kasi Sakura. Hi. Yan. Palis na po kami. Yan, palisdaan po yan mga guys. Puro palisdaan ng bangus. May tilapia din. Yan, tuwang-tuwa. First time niya. Ganyan karami. Dapat ang pagpakain pala pag ganyan, parang manok lang, sasabog mo siya para makuha nila. In case na buo kasing ganon, diretso na sa tumaw. Yan po guys, magpapakain si Sakura TV. Nasa farm kami ng bangus. Yan. A few moments later. Yan guys, nagsasagwan po siya. Hindi siya marunong. Sige, ganun. Oh, di ba palapit ka na? Oh, yan. Lapit mo pa, medyo malayo. Yan. Yan oh. Improvise po niya na life vest.